vlog. Balik tayo sa channel. Balik sa Market. Well guys, dito naman tayo sa Sugar Market. And going to Perto guys. And we are alert guys. Tapos sa bubulay na tapi ke baklay sa guys balik tayo sa ating page vlog Koy Koy Kagalas guys. Please subscribe, to like and comment, share below and channel namin guys. Koy Koy Kagalas. Kung hindi mo ako subscribe, tumukong na Thank you.